A few moments later. So yun mga buddy, no? Good morning sa inyo lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So for today's vlog, dito kami ngayon sa, sa Dagupan. Dito pa kami sa, sa checkpoint. Kasi hindi pa kami pinapasok. May dala kami ng antigen. Tapos yung mga kasama ko may turok na sila, tag first dose pa lang, di na daw pwede. Kaya yung ginawa namin, marking lang kami dito. Tapos nag-almusal sila, tapos biglang lumapit yung tawag na yung mga pulis doon na sabi papasukin na daw kami. I broke So up yun with my mamaya ex-girl. update ko lang kayo kung hanggang saan naabot yung vlog natin, no? Psych! That's Sila the wrong nag-almusal pa, number! This ko sa tapat ng-almusal. So yun, maraming salamat pala sa walang sawa ng suporta sa ating YouTube channel. Boy, yan laki ng kanding. So yun, update ko lang kayo mamaya hanggang saan yung abot yung vlog natin. So maraming salamat pala sa mga walang sawa na suporta sa ating YouTube channel. So yun, malaki-laki pa yung bubuhuin pa natin na watch hour. Siguro abot pa to ng bago mapuno yung watch hour ko, siguro abot pa to mga 2 taon pa. Mamaya ko lang kayo. Nantok na rin ako eh. So yan, text na lang tayo mamaya. A few moments later. Yeah, dito na kami ngayon sa EasyTex. Ayan o, si Fred Aguilar. So maaga pa to yung dating dito. Ha? Pahinga grabe ko mas kita, no? Grabing init.
si Dionisio Bahard sa Arayat, sa Mount Arayat. Ano na nangyari dyan? Warak-warak ah. So maya update ko lang kayo sa pag nasa inleaks namin. Ayan. A few moments later.